Gandang tanghali pala mga idol. Nang-harvest pala ako mga idol ng mga gulay para pang tanghalian. May maulam. Pala sa palayan tong bahay ko mga idol. Para presko ang mga hangin at mga greening yung makikita natin. Masarap talaga ito sa probinsya kasi presko yung hangin. Masarap na mga gulay na makakain natin. Katulad nito, maraming masili. Mayroon mga okra at saka talong. Lalo na itong kalbasa ako na malalaki. Ang sarap talaga mamuhay dito sa probinsya mga idol. Kasi sari-sari mga gulay ang makakain natin, presko pa. Kaya tama yun talaga yung mga sinasabi ng ating maninuno na kapag may itinanim ka, may aanihin.